Good morning mga katambuyers, this is Rockstar Clicks. 14th day na ng ating mga ducklings. Ano kaya ang itsura nila? Oh, okay. Ang dudumi nyo na. So, palitan natin yung kanilang bedding muna. Lipat muna kayo ha, lipat muna. Palitan natin. Masyadong madumi. Wait lang ha. Lipat muna kayo. Magdudungis ang mga duckling. So, nagkukuha ko sa labas at linisan. Balikan ko yung mamaya. Ayan, hindi ba yung environment nila? Okay, linis ko muna. Okay, so ang saya-saya nila dito sa bago nilang karton. Bago na luma. Bago environment eh. Labas ko muna sila dun sa may bomba at lilinisan ko dito sa loob para naman makakita sila ng bagong environment. Okay, gagawin muna kami. Dito muna sila sa labas. Bukan natin ang bedding. Ayan. Lagay pa rin natin yung patungan, hapunan. Gusto nilang humapon eh. Okay. Ito na sa gilid. And then, dito ang kanilang kainan. Ako ng dayami. Okay, so ayan, may mga dayami na. Lipat ulit natin sila. Okay. So, dyan na muna sila. So, ayan. Ito muna sila sa labas. Tingnan natin. Ayan yung ating mga azolla. Kainin din. Pampakain din yan sa
mga patay. So mas maganda sana kung nasa arawan. Ito pa yung iba. Yung mga zola. Kanyang kasi inubos ng mga pato eh. Yan yung iba natin mga pato. Dalawang lalaki to. Yan yung original. Ito yung panganay na anak. So yan. Dito tayo sa may labahan part. Okay. Testing natin kung okay sila dito. Lilinisan ko dun sa kwarto. Okay. So yan, bye for now mga buyers. Ito muna sila sa labas. Okay.